Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So, dahil love na love ko kayo, at ang ingay sa taas. Dahil love na love ko kayo guys, gusto kong i-share sa inyo yung mga pinagsisihan ko na sana hopefully hindi ko na uulitin ang mga to. At dahil baka ginagawa nyo rin ito ngayon at baka pagsisihan nyo rin sa darating na panahon. So, ayun. So, simulan na natin. Siguraduhin yung pakikinggan niyo mabuti ang number 3 dahil alam kong maraming matatamaan nito. So, yun. Simulan na natin, guys. So, pinakaunang-unang na pinagsisihan ko talaga, guys, is yung mangutang. Hindi masamang mangutang talaga. Kasi kung mangutang ka para ipang ninegosyo mo, okay lang naman yun. Just make sure na kakasiguro kang kikita ka doon sa negosyong pinuput up mo, 'di ba? Dahil syempre inutang mo yung pinamuhunan mo doon, pero mas maganda pa din yung kung cash yung ipapamuhunan mo sa yung negosyo. So yun na, unang-una guys, no, bakit pinagsisihan kong mangutang noon? Kasi noon-noon pa, syempre akala ko normal lang naman may utang talaga. Parang normal lang na may utang. Kasi tao tayo, kailangan nating mangutang para mabuhay. Parang ganun yung naging mindset ko noon. Dahil yun naman yung kinagisnan ko. Yun yung kinalakihan ko. At yun, kailangan nangungutang ako, utang, bayad. So, ganun yung nagiging cycle. So, hindi ko lang namalayan talaga na sa dami ng nagiging sideline, sa dami ng pinagkakakitaan namin, sa laki ng sahod namin, ang daming overtime, hindi pa rin nagkakasya yung sahod namin dahil pala doon sa utang na binabayaran namin. So, ganun yung nagiging cycle. So, yun yung mga pinagsisihan ko na sana hindi ko ginawa. Kasi, nung una maliit pa yung utang namin eh, hanggang sa lumaki ng lumaki. Parang lumalakas yung loob mong mangutang sa mga malalaking halaga. So, from 500 hanggang sa umabot kami dun sa 50,000 pesos na hanggang ngayon ay binabayaran pa rin namin guys. At hindi namin alam kung saan namin ginastos yung mga yon. So, kaya pinagsisisihan ko siya guys kasi yung utang namin noon is hindi ko alam kung paano ko i-handle yung mga utang namin noon. Kasi yun yung nagiging rason kaya hirap na hirap kami noon. Yung utang na yon na hanggang ngayon eh meron pa. Hanggang ngayon binabayaran pa namin. So, ayun. So, yun yung pinakauna guys. Pangalawang pinagsisisihan ko is yung walang budget. Hindi ako nagba-budget noon. Ako nagba-budget noon. Ang ginagawa ko lang noon guys is kailangan kong nagba-budget ako. Binabudgetan ko yung pero tinatansya ko lang okay yung 1.5 dito ko i-ano sa pagkain. Pero hindi ako nagme-meal plan, wala akong ganyan noon. Binibili ko lang kung ano yung gusto kong ulamin, ano yung gusto kong lutuin for this week. Hindi ko pero tinatansya ko lang na okay, kakasya na to, pero hindi pala kung bibili ako ng 1 kilong manok, parang katatansyahin ko lang na okay, kakasya na to for um, 3 days, 4 days, pero hanggang 2 days lang pala yun. So, kaya nagkakaroon ng shortage sa ulam. So, yung 1.5 kinukulang noon. Kinukulang talaga. So, kaya kasi hindi ako nagbabudget talaga. Nagtitipid ako guys, mahilig ako sa mga murang items, pero hindi ako marunong mag-budget noon. So, kaya sinishare ko sa inyo ngayon dahil alam ko na kung paano mag-budget, nakita ko na kung ano yung dapat gawin. So, kaya sinishare ko sa inyo naman para at least malaman din naman ninyo. At yung number 3 naman, very controversial ito. Sana pakinggan ninyo mabuti dahil baka isa ka rin dito, addict sa Facebook. So,
sinasabing ano ha, hindi ako anti-Facebook guys dahil gusto ko talaga yung Facebook kasi doon ko na ano yung mga friends ko, yung mga high school friends, mga classmates ko, yung mga relatives ko na hindi ko matagal ko na hindi kikita, doon ko kinukontak kasi mas mabilis sila sa Facebook. So hindi ako anti-Facebook, okay, gusto ko lang iklaro yun. Pero yung addict sa Facebook, iba kasi yung iba yung word kaya ginamit ko yung addict sa Facebook kasi addict talaga sa Facebook, guys. So marami talagang ganito. Bakit siya nagiging masama? Kasi ako noon, guys, is sobrang addict ko sa Facebook. Sa isang araw, nagpo-post ako ng kahit yung mga nonsense lang pinopost ko sa Facebook. Kahit na siguro kahit bagong ballpen ipo-post pa, parang ganon. So, parang yung mga nonsense. So, sa isang araw nakakapag-post ako ng 5. Okay? 5 times 5. Okay? So, 5 beses ako nagpo-post sa Facebook, parang ganon. So, na-addict ako. So, parang buong araw ko, parang, parang hindi ako nakakaano, pag hindi ako nakakahawak ng cellphone, kailangan ko mag-Facebook talaga. Every time talaga nag-Facebook ako. So, tinitingnan ko kung ano yung mga, syempre, at dahil sa Facebook, doon nagsisimula yung aking insecurities na parang, bakit si ganito, bakit si ganito, nagkakapag-travel siya, bakit si yung classmate ko, ganun, ang parati siya nakakapunta sa mga lugar na to, nakakabili ng mga ganyang nakakain dun sa mga restaurant na ganito, na mahal naman dyan, parang ganun. So, doon nabubuo yung insecurities. So, dahil nabuo na yung insecurities ko, um, naghahanap ako ng paraan para na trigger ba guys yung aking yung ego ko na okay maghanap ako ng paraan bibili din ako ng bagay na maipopost ko na may pagmamayabang ko din. So parang ganun. So instead na wala akong perang ipambili doon, so yung mga pera na itinago ko, kukunan ko yun kasi kailangan parang ko parang bibili talaga ako ng para may post lang, para may maipagmayabang lang. So, yun yung perfect word, para may maipagmayabang lang. Aminin natin yun, guys, maraming ganyan. So, yun. So, kasi noon hindi naman ako nagbabudget. Parang so nagiging cost din yun na um, cost din yun yung paghihirap mo. Kasi alam mo yung dahil, yun nga, bumibili ka sa mga bagay na gano'n. So, ayaw ko na ulit-ulitin, pero yun, gano'n ako ka-addict sa Facebook, guys. Gano'n ako ka-addict. So kung napapansin niyo ngayon, sa mga Facebook sa nagla-like sa mga Facebook page sa aking Facebook page na sa Our Family Budget. Pasensya na guys, hindi ako ganoon ka-active ngayon. Talaga hindi ko alam. Siguro nagpo-post lang ako doon sa Facebook page ko or sa aking Instagram pag lang, may mga bagay lang akong gustong i-share sa inyo about budgeting, about sa anak ko. Parang yun lang yung gusto kong i-post. Parang simula nung nag-budget ako, parang ayoko nang magyabang sa parang nawala na lahat yung aking kayabangan, parang ganun. May konti pa naman na natitira siguro, pero compared noon talaga, talagang iba yung kaadikan ko talaga sa Facebook, talagang grabe. So, yun. So, yun yung isa sa pinagsisisihan ko na sana hindi ko na uulitin kasi marami din ako nakikita na ganun. Parang na-addict na sila sa Facebook at napapabayaan na nila yung mga bagay na importante. So, wag nating hayaan na yung Facebook, yung buhay natin is nag-iikot na sa Facebook. Parang whole day na, parang wala ka nang nagawa din sa kaka-Facebook mo, sa kaka ano mo sa parang para yung Facebook kasi parang pinasosyalan yun ng mga chismosa. Yung mga chismosa, doon na kumukuha ng mga sa Facebook, hindi na sa kapitbahay. Sa Facebook na sila nag-aano sa mga balita sa nila. So, yun. So, yun lang guys. At pang-apat naman na pinagsisisihan ko is yung hindi ako nag-ipon. Hindi ako nag-iipon word natin, marami akong naririnig pa rin ng ganito, na yung word na kinukulang yung sahod ko, paano pa ako mag-ipon? Yan tanong kong binabayaran.
Parang so kahit anong gawin ko, hindi ako nakakapag-ipon dahil yun yung mindset ko. Kulang yung sahod namin, paano ako mag-iipon? Eh, kulang pa nga sa pagkain namin yun yung sahod na sa sahod namin mag-iipon pa ako. So kung nag-iipon man ako noon, konti-konti, pag nakakapag-ipon ako ng 3,000, 4,000, ang ending win-withdraw ko din. So, ang ending, ubos din yung sa yung ipon. So, ganun yung nagiging cycle. So, yun yung mga pinagsisihan ko at yung mga times sa dumating na may mga emergencies, pag nagkakasakit kami, nagkakasakit yung anak ko, ultimo, um, paracetamol hindi ko ma-afford. Kasi nga, wala kaming pera. Sakto-sakto lang yung pera namin. Parang, naghihintay lang ako sa sahod ng asawa ko. Kasi zero talaga guys. Kasi wala, kahit piso wala akong ipon noon. So, kaya ngayon, natatakot ako na kung wala kaming ipon, like nung nagkasakit ako nung last, kung wala kaming ipon guys, hindi ko alam, mangungutang pa siguro kami kasi mahal yung mga gamot na nireseta sa akin. So, hindi man ka major yung nangyari sa akin, yung aking pagkakasakit, pero gastos pa rin yun, 'di ba? So, yun yung mga bagay na pinagsisihan ko guys. So kayo, kung ano yung mga bagay na pinagsisihan nyo, ikaw, ano yung mga bagay na pinagsisihan mo na sana hindi mo na uulitin, mag-comment ka sa baba para i-share mo naman kung ano yung mga bagay na ayaw mo nang ulitin sa buhay mo. Sana ay, yun nga, huwag nating ulitin. So, yun nga guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo dahil baka sakaling isa ka din sa um, may mga ginagawa ka sa mga apat na 'to, na baka sa darating na panahon ipagsisihan mo din. So ayun, so I hope you guys enjoy and please follow me sa aking Facebook tsaka sa aking Instagram, Our Family Budget. Nakalagay yung link sa description box. At mag-comment kayo sa baba at please like this video guys kung nagustuhan ninyo and see you in my next video guys. Bye-bye!